So of course, yung pinakauna para makapag-start tayo, makapag-program is we have to install first yung Java na JDK. So, yung gagawin mo is all you have to do is mag-install ka lang ng Java. All you have to do is search mo lang yung Java JDK. Okay? Um, and then click mo tong pinakauna or itong pangalawang link. Meron pang dumating. Nasaan na yun? Meron pang dumating. Tingnan natin. Ayan. So, after mo maklik nung link, meron ka ditong makikita na page na kung saan pwede ka mamili ng version ng Java. So, for example, yung ginagamit mo is Mac OS or Linux operating system, pwede mo siya i-download. So, dito nakalagay yung Java version, which is 13 dito. Meron ding para sa Windows, of course. Okay? Windows 64 installer. So, pwede mo siya i-download and that's 159.83 MB. So, after mo siya ma-download, and actually guys, ah hindi siya kailangan kung halimbawa meron kang cellphone or tablet, tapos wala kang computer na magagamit, pwede kang pumunta dito sa online Java compiler. Ito siya. Itong online gdb.com. So, ito yung ginagamit ng mga students ko also if wala silang access sa computer and yung ginagamit lang nila is cellphone or tablet. Parang ayaw gumana. Okay. So, ayan. Ito bale yung ah, online Java compiler. Kung ayaw nyo mag-install ng Java dyan sa computer nyo or gusto nyo gumamit ng iPad or cellphone, so pwede nyo gamitin itong online Java compiler. So wala na kayong i-install. All you have to do is type in dito yung mga syntax or code mo para sa Java. So halimbawa ito na mga syntax, public class main, and public static void main, system.out.println, and pwede mo siya i-run actually. So run, and makikita mo dito sa baba yung output niya. So ayan, hello world. Okay? Pero dun sa mga may access sa computer, mayroong access sa laptop, pwede kayong mag-download ng Java JDK. So, download nyo lang kung halimbawa mayaman kayo, um, Mac OS yung gamit nyo or yung mga MacBook Air or ano ba yung mga Mac na mga computers. So, pwede nyo siya i-download yung mga DMG file. Pero yung sa atin, yung mga common na ginagamit is itong Windows 64 or Windows na mga installer para uh, pwede na tayong makapag-create ng program, makapag-compile. So, ayan, welcome sa uh, mga bagong dating pa lang dito sa ating online class. So, ayun, download mo lang for example ito. So, all you have to do is download this. And kailangan mo lang i-install to at saka i-follow mo lang yung instruction. So, yung gagawin mo lang dito is click next lang, install, next, next. Wala ka nang dapat baguhin pa sa default na mga settings. So, kahit wala ka nang baguhin, magkakaroon ka ng mga features na kailangan mo para makapag-compile ka ng Java source code mo. And after mo siya ma-install, makikita mo yung installation dito sa program files. Ayan. And nakalagay dito yung Java na folder or directory. And then piliin mo lang yung Java na gagamitin mo. For example, yung dinownload mo is Java 13 at saka na-install mo na siya sa computer mo. Then
punta ka dito sa bin and kopyahin mo itong ah, parang link or URL niya kung saan yung location ng bin na folder. So, copy mo lang yan. Punta ka dito sa this PC or yung sa iba is my computer and right click mo dito and then properties and lalabas yung properties or system na ah, parang window. Okay? So, dito, pwede ka pumunta dito sa advanced, advanced settings. Ayan. And punta ka dito sa environment variables. Ayan. And then, hanapin mo yung path dito sa system variables or pwede din dito sa path sa user variables for admin. For example, in my case, I'm using admin as my username dito sa computer ko. So, pwede siya, dito mo ilagay yung mga user variables mo, path. Pwede mo siya i-edit. Okay? So, hanapin mo lang yung, for example, kung wala pa dito, new ka lang, and paste mo yung ah, kinapi natin doon na link galing sa directory ng Java. So, again, punta ka dito sa program files, tsaka Java, and then yung version ng Java mo, and then bin, make sure na andito ka sa bin, and then kopyahin mo yan, itong lahat ng nandito, and then punta ka dito sa system properties, and then advanced system settings, and makikita mo itong environment variables, and paste mo siya dito. So, I'm using Windows 10 kasi, so, kaya ganito yung uh, itsura niya. Okay, so pwede din yan dito sa user variable. Okay, paste mo lang yan. So, yung sa akin, nakalagay dito yung version ng Java ko is 1.8. Ayan. So, nilagay ko dyan. Yung purpose niyan is para makapag-compile tayo ng source code. So, bale, kapag pumunta tayo dito sa ating command prompt, magagamit na natin yung command na Java C. So, ayan, kapag lumabas na itong mga uh, text na ito, ibig sabihin na properly install mo na yung Java compiler mo. Okay? So, kapag meron ka na niyan, pwede ka nang gumawa ng program or gumawa ng code para makapag-output ka, makapag-debug ka sa iyong program. So, merong dumadating. Okay, so far guys, meron kayong question? Saan na ba yun? Doon sa setup. I think hindi naman siya ganun kahirap. And yung after mo ma-download yung GDK mo, click mo lang yung install, tsaka next next ka lang. No need to change any settings. And then install mo doon sa environment variables mo. Para ang purpose is makapag-compile ka by using this command Java C compile. Okay? Now, kapag meron ka na niyan, meron ka ng Java compile na keyword dyan sa CMD or command prompt, um, basahin muna natin dito. Okay, merong nagtanong ano nga uli yung website na pwede makapag-code or makapag-compile ng code. Saan na nga ba yan? Hindi yan. Dito. So, yung link is onlinegdb.com/online Java compiler. So, copy and paste ko na lang yung link. Ilagay ko dito sa chat natin para pwede nyo siya i-download. Ayan. I mean, hindi mo siya i-download, pero dyan ka magsusulat ng code mo and pwede mo na siya i-run directly.
So yung kagandahan dito sa online GDB, hindi mo na kailangan pang i-compile yung code mo. So, diretso ka na lang dito sa run and automatic mag-run yung program mo dito kapag walang errors. Okay? So, pwede nyo siya gamitin kung halimbawa wala kayong computers or laptop. Okay, so now after natin ma-install yung Java and ma-set up yung sa environment variables, pwede ka nang mamili ng um, code editor. Okay? So, yung sinabi ko kanina, pwede kayong halimbawa gusto nyo gamitin yung Notepad, pwede din. Pero yung ginagamit ko is VS Code. Yung iba NetBeans, okay lang din. Kung yung iba Eclipse, okay lang din. So, yun nga, yung ginagamit ko dito is VS Code. So, pwede nyo din akong sundan. Yung VS Code kasi is open source, kagaya ng NetBeans. Kagaya din ng Eclipse, I think. So, open source din yung ang Eclipse, NetBeans, tsaka VS Code. Yung iba, uh, for example, yung JCreator, I think hindi siya open source. Merong bayad yung JCreator. Yun yung ginagamit namin noon sa school. Yeah, yung VS Code is free, so you can use this. So, yung ginawa ko dito sa VS Code is nag-open lang ako ng folder. Ayan. Gumawa ko ng folder dito sa documents na Java programs. And then, online class yung nilagay ko. And then, select folder ko lang yan. Then, ito yung makikita ko na interface. And of course, dito inside sa online class na directory or folder, pwede ako gumawa ng files. Okay. So, so halimbawa, yung gusto kong gawin na file is main.java. Okay? So, yung main.java, ayan, present din yan dun sa mismong directory, yung Java programs, tsaka online class, and then andito siya, main.java file. Okay? So, ito yung created na file. And after nyan, of course, dito sa main.java file mo, pwede ka nang magsulat ng code. So, don't mind lang yung isusulat ko muna. Gawa lang tayo dito ng class. Okay? Huwag nyo munang intindihin ito kasi hindi naman siya importante for now because yung sa atin is basic lang muna. So, yung ginawa ko dito guys is gumawa ko ng file na main.java and yung ginawa kong class is main din yung pangalan. So, make sure na kapag gagawa ka ng isang class sa Java or isang file is match dapat yung class name. So, halimbawa ito main, dapat match siya dito sa file name natin. So, kapag kapag malaki itong M, so malaki dapat din ang M dito. So, main.java. So, that's why meron tayo ditong main din nakalagay. So, kung meron kang file na, for example, myclass.java, so, dapat ang ilagay mo rin dito na class name is public class and then my class. Open and close curly braces. So again, sa Java kasi case sensitive siya. Meaning, kung ano yung nakasulat dito, dapat yan din yung i-refer mo later on sa lifetime ng program mo. And make sure na yung class name mo is the same doon sa file name mo. So again, may class siya dito, malaki yung M, malaki yung C. So make sure din na dito sa class or sa file name mo, malaki din yung M, tsaka malaki din yung C. The same thing with our main.java, malaki yung M dito. So dapat malaki din yung M dito sa ating uh, file. Ayan, file name natin.
Okay? So, nakikita nyo dito guys yung public static void main string tsaka square brackets and then arguments and then open and close curly braces. Ayan. So, ang purpose nito guys, ang tawag dito is main method. Ayan, main method siya. And then, yung main method, para siyang entry point ng program. So, kapag nagpa-run tayo ng program, ito yung hinahanap niya, itong main method. So, dito dadaan lahat ng code, yung mga logic. Dito siya unang mag-execute sa main method natin. Okay? Now, before we go further with our discussion, let me discuss first the concept of comments. Comments, isa siya sa pinaka-importante din na concept sa programming. So sa Java, meron tayong tinatawag na single line comments, and meron din tayong multi-line comments. So, of course, yung single line, ibig sabihin yan is yung comment natin is dapat within this particular line. Okay. So, ang purpose lang ng comment is just to document yung code natin, kung ano yung ginagawa ng code. So, ilalagay natin dito. Okay? So, ayan. Okay? And yung sa multi-line comment, meaning, ito siya, pwede natin siyang ibaba. Okay? So, pwede tayo maglagay dito ng kahit anong text, variable, values. Pero itong mga nasa loob ng comments, ignored siya or ini-ignore siya ng ating Java. So, hindi siya kasama sa mga statement na ine-execute. Ignored siya. So, kung gusto mong gumawa ng single line comments, all you have to do is specify yung forward slash na dalawa. Ayan. Ito ay isang single line comment. Kung gusto mo ng multi-line, all you have to do is specify mo yung forward slash and then asterisk, and then yung end niya is asterisk and then forward slash. So, yan yung dalawang comment type dito sa Java. So, again, yung purpose nito is just to document yung sa program natin kung ano yung ginagawa or ano yung ginagawa ng ano yung purpose ng line of code na yan. Kasi importante ito kasi kung halimbawa meron kang malaking program, halimbawa meron kang 1,000 lines na program, and then later on mga after 1 month, inopen mo yung program mo and merong tendency kasi na hindi mo na alam kung ano yung ginagawa ng certain statement. So kailangan mo siya lagyan ng comment para maintindihan mo or malaman mo agad kung ano yung purpose ng line na yan or ng statement na yan. And of course, kung meron ka ding kasama na programmer, mas maintindihan niya kapag merong comment or comments dun sa program. So, for example, maglagay tayo ng comment. So, halimbawa dito, meron tayong statement na system.out.println magpa-display ng hello world. So, maglagay ka dito ng single line comment. So, ang purpose ng line na ito is to display hello world. Okay. Ayan. Now, halimbawa, nagawa mo na yung basic na program mo. All you have to do, guys, para ma-run mo ito, so save mo. Ang step is, first, save mo yung file. Okay? Save. And then, punta ka sa command prompt or dito sa CMD. And make sure lang na the same directory
yung CMD mo at saka yung file mo. Kasi kapag hindi siya the same directories, halimbawa, java c dot java c and then space main.java, magkakaroon ka niya ng error or yung warning na file not found because nag-compile ka dito ng main.java pero sa sa directory na admin walang main.java na file. Okay? Because yung main.java file natin is under siya sa documents and then Java programs and then online class and then ito siya main.java. Now, para mapuntahan natin yan, we need to change directory. So, ang keyword niyan is cd for changing directory. So, change directory to documents. Okay? And then, so, yung class natin na main.java is andito siya sa Java programs. So, change directory again to Java programs. Pero notice this guys, yung Java programs na directory meron siyang space sa gitna. So, kapag uh, yung ibang OS kasi hindi siya tumatanggap nito. So, dapat lagyan natin siya ng double quotes. And then, pwede na tayong makapag-change directory. And here, andito na tayo ngayon sa Java programs na directory. So, yung class natin is under pa siya sa online class. Ayan. Yung ginawa natin na file. So, change directory and then online class. Okay. So, andito na tayo sa online class na directory. So, ibig sabihin kapag i-try natin na ipa-display yung files inside this directory na online class, um, ito yung magiging output niya. Saan na ba? Ayan. Makikita natin dito yung mga files under online class is main.java at saka yung myclass.java na ginawa natin. Okay? Now, merong pumasok. Dami pala. Wait lang. Okay, wala na. Okay. So, para ma-compile natin yung main.java file natin, gagamit tayo ng keyword na java c or java compile. Yung purpose nito guys is just to convert yung code natin kasi si Java is high level language siya, meaning English-like. Java is high level language, meaning mas suitable siya para sa user kesa sa machine or sa computer. Meaning mas naiintindihan natin yung syntax ng Java kaysa sa maintindihan nito ng machine or ng computer. So, kailangan natin i-convert yung keywords natin galing sa Java papuntang machine language. So, yun, kailangan natin siya i-compile. So, the way natin siya i-compile is yung keyword na Java and then C space and then yung pangalan ng ating class which is main and then yung extension niya which is Java and then press enter. So, after nyan, meron siyang i-generate na file which is itong main.class. Ito na yung converted na file natin galing dito sa main.java file natin. Okay? So, after nyan, para ma-run natin yung program, all we have to do is type in Java and then yung pangalan ng class which is main. And magkakaroon na tayo ng output na hello world. Ayan. Because ito yung andito sa ating source code. Meron pang pumapasok. Ayan. Okay. And kung ayaw nyo gamitin yung command prompt, dito sa VS Code kasi guys, meron siyang built-in na terminal. Ito siya.
So, pwede ka dito mag-compile. So, halimbawa, lagyan natin dito ng ah, free online class. So, every time na meron tayong changes dito sa ating source code, dapat natin siyang i-save, tsaka i-recompile natin siya. So, the same keyword, Java C, and then yung file name natin or yung file mismo, main.java, and then press enter para ma-compile natin. Okay? So, Java and then main class. So, ayun, ito yung output niya, free online class. So, again, sa VS Code, meron siyang capability, meron siyang built-in na terminal na pwede ka dito mag-compile and hindi mo na gagamitin itong command prompt. Okay? Questions? If you have questions, okay lang ba? Okay, good. Okay. So, let's continue. Um, Siguro yung iba na gumagamit ng Notepad, okay din naman siya as practice. Pero sa VS Code kasi marami siyang feature na pwede mo i-avail. Halimbawa, itong color coding, mas maganda siya tingnan and meron siyang nakalagay dito na line. Kasi halimbawa, meron kang na mistype dito, for example, or namali yung syntax mo. Halimbawa, iyan. So, magkakaroon siya ng ah, warning or parang error dito na naka-display. So, nakalagay dito main.java and merong 13. Okay? Kahit dito sa ano natin, kahit dito sa command prompt, the same output din siya. So, main.java and then itong 13. So, ito siya is kung anong line yung merong mali. So, puntahan mo lang dito yung source code mo. Nakalagay dito yung 13. So, hanapin mo dito yung mali. So, of course, ito yung mali dito sa source code natin. So, mali yung keyword. So, save and then compile mo again and run. Ayan yung output niya na free online class. Okay. Now, let's proceed with variables. So, sa Java, meron tayong tinatawag na variables. So, yung purpose ng variables, pwede natin to i-close guys, yung left panel pala. Pwede natin siya i-close. And yung maganda sa VS Code, pwede tayong magkaroon ng side-by-side na code editor. Ayan, pwede natin siya bali side-by-side yung dalawang files natin. Okay? So, halimbawa, meron kang gustong kopyahin dito na keywords or ano ba yung gusto mong kopyahin na code, pwede mo siya masilip and pwede mo siya i-type dito sa left side. Okay? So, ito yung magandang feature ng VS Code compared to other code editors. Okay. So, back to variables. So, yung variable, ang purpose niya is para lang siyang containers. Containers for storing values. So, dito sa variables natin, pwede tayo mag-save ng any value. Pwede yung mga integers, mga string, characters, boolean. So, sa Java, meron tayong tinatawag din na data types. Okay? I-drag muna natin ito. Data types. So, example ng data types is string, um, int for integers, float para doon sa mga floating numbers. Meron din tayong char or char para doon sa mga characters. So, for example, A or
B. Meron din tayong boolean. So yung boolean, kadalasan yung value niya is dalawa lang, true or false. Ayan. So, halimbawa, gusto mong gamitin yung string, pwede din. Kung int, halimbawa age or ano ba, time, pwede mo gamitin yung int. Okay, yung float para doon sa mga merong decimal ah, values. Okay? So halimbawa, sa Java meron tayong syntax para sa declaring variables. So to create a variable, specify lang natin yung type and i-assign natin siya into a value. So ito yung syntax niya, type, tsaka yung variable name, and then yung value. And then of course the semicolon. Yung semicolon signifies that this is the end of this particular line. So bali ito yung terminating point ng line na ito. So again, yung the way tayo mag-declare ng variable, this is declaring variable, is we have to specify the type, kung ano yung type na gagamitin natin. So it could be string, pwede int, pwede float, pwede char or char, pwede siya boolean. And after nyan is yung variable name, kung ano yung gusto natin na ilagay na name doon sa variable natin. And equals into a certain value na gusto natin i-initialize. Okay, so for example, yung type is int. Tapos yung variable name is age. Tsaka yung value niya is halimbawa 19. And then of course, semicolon. So, ibig sabihin, gumawa tayo ng variable age na yung type niya is int and yung initial value niya is 19. So, yung int is yung mga numbers na whole numbers. Okay? Yung walang decimal. So, if you wanna declare a variable na merong whole number, so you could use int for that. So, and of course, this is true doon sa other types. So, string, halimbawa, name equals to um, Joe, so for example, and then of course, semicolon. So, yung sa string naman, dapat yung value mo or yeah, yung value mo is naka-enclose siya into double quotes. Okay? Yung sa character, so for example, A equals, for example, big letter A. So, dapat naka-enclose siya into single quotes. Okay? Single quotes. So, again, sa string, double quotes yung naka-enclose dapat sa value. Yung sa character naman is single quote. There you go. Now, meron din yung sa float or sa boolean. Halimbawa sa boolean. Boolean is Java easy. So, yung value na it could be true or false. Yan lang yung value ng boolean. Okay. Now, in this particular example, we can display this by using the system.out.println command. Println, and then of course we're going to say here, for example, age, and then save our file. We can use our command prompt, for example. So, clear lang muna natin. So, javac and then main.java. Okay, after nyan, of course, Java and then main. So, ayan, meron tayong output na free online class and of course, yung 19, which is the value of our variable age. And the same thing with name. We could do that name. Okay, for example, name. Save natin yan. Compile our program and then run. So,
online class, the value of our age variable, and then the value of our name variable. Okay? So that's how you um, declare and initialize a variable. So declare and then initialize it with a certain value. Okay? Now, sa Java, meron tayong tinatawag din na primitive data types. Ibig sabihin, ito yung mga types na uh, we are specifying the size and of course the type of variable values and wala siyang methods na nakalagay talaga sa kanya or nakadikit. So, ang example niyan is yung byte, meron tayong short, meron tayong int, meron tayong long, meron din tayong float, we also have double, we also have boolean, and of course yung character or char. Yung string, hindi siya kasali dito sa primitive data types because yung string meron siyang mga methods. So, meron siyang dot length, meron siyang dot to uppercase, to lowercase. Kaya hindi siya tinatawag na primitive data types. Kasi yung primitive data types, yun yung mga type na walang additional methods na nakadikit or applicable sa kanila. So, ayan. So, yung byte, guys, yung size niya sa memory is 1 byte. Okay? And yung pwede niya i-hold na number is yung mga whole numbers from negative 128 hanggang positive 127. So, ito lang yung maho-hold niya na value. Yung mga whole numbers from negative 28 hanggang positive 127. Now, yung pangalawa, short, ang size niya sa memory is 2 bytes. And of course, yung ma-store niya na value is from negative 32,000, I think. 32,000, if I'm not mistaken, guys. 32,700 plus up to 32,767 positive. From negative 32,700 hanggang 32,000 positive yung pwede na ma-hold na value. Okay? Yung pangatlo is yung int. Ang size niya sa memory is 4 bytes. Ayan. And then yung ma-hold niya na value is from negative 2 million hanggang positive na 2 million. I think it's 2 million 147,000. I mean 2 billion. Hindi pala siya million. 2 billion, not million. So, ganun kalaki yung pwede niyang ma-hold na value. Yung, yung sa int. Okay? Um, ano pa ba? Yung sa double pala. Double, yung size niya sa memory is 8 bytes. 8 bytes. Saka yung ma-store niya na value is yung mga fractional numbers. Fractional numbers. So, pwede siya hanggang 15 decimal digits. Yung sa float, 4 bytes yung size niya sa memory. And then yung sinasave niya is fractional numbers din hanggang 6 to 7 uh, digits or decimal digits yung pwede niyang ma-hold.
So example, this is boring stuff to guys, no? Example, meron tayong value or meron tayong variable na pi equals 3.14, I think yung value niya is 3.1416. Tama ba? So double pi equals 3.1416. So pwede natin siya ma-display. Kunin lang muna natin to. Yung statement natin na pang display. Okay, so pi. And then compile our program by using our command prompt and then Java main. So we're getting the value of our pi, which is 3.1416. There you go. Now, isa sa pinaka-importante na topic din sa Java is yung mga operators. Yung mga operators. And I think yung iba sa inyo siguro ma-excite kapag maririnig yung mga arithmetic operators. So, delete lang muna natin to. Punta tayo dito sa operators. So, sa operators, of course, meron tayong addition, meron tayong subtraction, meron tayong multiplication, meron tayong division. So, ito yung mga symbols na ginagamit. Pag addition is itong plus, yung normal na plus symbol natin. And then, kung subtraction, ito siya, minus symbol. And of course, kung multiplication, we're gonna be using yung asterisk. And then, kapag division, yung gagamitin natin is forward slash. Okay? So, yung operators, pwede siya applicable doon sa mga variables. Variables or values. Okay? So, ibig sabihin, halimbawa, pwede natin ma-add yung dalawang variable or dalawang values. Pwede. So, int sum equals, for example, 4 and then plus 3 and then semicolon at the end of this particular line. Or, halimbawa, kung meron ka ditong number 1, int n1, meron siyang value na 5. So, ibig sabihin, pwede mong i-add yung 4 tsaka yung n1. So, ibig sabihin, kapag yung mga operators applicable siya sa values, pwede siya direct values or pwede mo gamitin yung variables. So, pwede mo i-add yung dalawang variable, pwede mo i-add yung isang variable tsaka isang value, or pwede dalawang values yung i-add mo. Okay. So, ayan. So, tingnan natin yung result. System that out the print line and then sum. Okay? So, save natin yan and then balik tayo dito sa ating command prompt and then compile and then um, execute our code. So, we're getting 9. 9 because 5 plus 4 plus n1. Yung n1 natin meron siyang 5 na value. So, of course, 4 plus 5 is equal to 9. There you go. Okay? And of course, kung meron ka ding gusto, halimbawa, difference. So, halimbawa, n1 minus 3. Pwede din yan. Okay? Pwede din siya sa multiplication. Int, um, multiplication is product, right? N1 times, halimbawa, 3. Pwede din siya sa division, quotient, um, halimbawa 6 divided by 3. Another operator pala guys is yung modulo.
or modulus. And meron din tayong um, increment, yung plus plus. Meron din tayong decrement, minus minus. So yung modulus, ang purpose niya is to get the remainder. Kung sa quotient, yung gusto natin is yung result ng division, yung sa remainder naman is yung of course, I mean yung sa modulo naman, yung kukunin natin is yung remainder. So halimbawa, int m equals 5 modulus 2. So try natin kung ano yung result. Display natin yung m. Okay? And then, yung result niya is 1. Okay? That's because kung try natin i-divide yung 5 divided by 2, ang result niyan is 2. Pero 2 times 2, ang result niyan is 4. And then 5 minus 4, meron siyang remainder na 1. So that's why we're getting 1 as the output here. Okay? So again, yung modulus is for getting the remainder. Kung uh, lagyan natin dito ng 6, halimbawa yung 6 modulus 2, tingnan natin yung output niya. Okay, so we're getting 0. That's because 6 divided by 2, yung result niya is 3. And then 2 times 3, 6. And then 6 divided by 6, 6 minus 6 is 0. Again, 6 divided by 2, ang result nito is 3, right? Now, kung i-multiply mo yung 2 and 3, magiging 6 yan. So, 6 minus yung result ng dalawa, 6, magiging 0 yung result or difference nilang dalawa. So, that's why yung result ng 6 modulo 2 is um, 0. Mas maintindihan nyo ata kapag try natin. Dito tayo sa paint. Okay. So, halimbawa, ito kasi yung ano natin, parang na ano natin sa school. 6, tsaka ano yung 2. So, 6 divided by 2. So, yung result niyan is 3. Right? So, 3 times 2, yung result niya is 6. So, yung remainder niya is 0. Again, try natin yung 5. Pangit ng ano. Ayan. Try natin yung 5, tsaka yung 2. So, 5 divided by 2. So, yung result niya is 2 because yun yung result. Merong dalawang 2 sa 5. So, 2 times 2, ang result niya is 4. So, ang remainder niyan is 1. So, that's why kung 5 modulus 2, yung result niya is 1 because ito yung remainder. Ayan. Yan yung modulus. Now, dito tayo sa sa increment tsaka sa decrement. Ayan. So, ang ibig sabihin ng plus plus, we're just adding 1 to the value or variable. Now, kung minus minus naman, kabaliktaran niya, subtracting 1 from the variable. So, ibig sabihin, kapag meron tayong variable na n1, and then nilagyan natin siya halimbawa
um, plus plus n1 kasi yung increment tsaka decrement meron siyang tinatawag na post or pre-increment. And the same thing with sa decrement. Meron siyang post tsaka decrement. So, ibig sabihin, pwede mo ilagay dito yung plus plus sa unahan ng variable or pwede din dito sa hulihan. So, ang tawag na nito is post increment. Pero pag dito siya sa before sa N1, ang tawag niyan is pre-increment. The same thing with decrement. N1, pwede siya before, that's pre-decrement. Pwede din siya dito sa unahan, ang tawag niyan is post-decrement. Okay? So, halimbawa, meron tayong plus plus N1, that's pre-increment, and try natin siya ipa-display. So, yung N1 ngayon is magiging, take note guys, na yung N1 natin is 5 right here. Tapos, nilagyan natin siya ng increment na plus plus N1 and try natin yung output niya. Okay? So, yung value niya ngayon is 6. That's because we're just adding 1 dito sa N1 natin, which is yung value niya is 5. So, 5 plus 1 is, yun, output is 6. Yun. So, yun yung mga arithmetic operators natin dito sa Java programming language. Meron tayong addition, subtraction, multiplication, division. Meron tayong division, tsaka modulus, at tsaka increment and decrement. Okay? Questions? Yes. Ah, yung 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 sa post increment kasi, kung halimbawa meron ka ditong int x equals um, n1 plus plus, try natin siya i-output. So, yung ginawa natin dito is post increment ha. Yeah, n1 plus plus. Try natin siya i-output. So, yung value natin is still 5. Why? Because yung post increment, ito yung um, explan- ito yung explanation niyan. Um, yung post increment dito, yung una niyang ginawa is inassign muna niya yung value na into x bago siya nag-increment ng 1. So, um, x equals to n1. So, ngayon, wala pa siyang, kumbaga wala pa siyang value dyan na plus 1. So, inuna muna niya i-assign dyan sa x bago niya nilagyan ng increment. Yan yung post increment. Pero try natin siya sa pre-increment. Ayan, kung ano yung value niya. So, magiging 6 because nag-increment na siya before siya nag-assign dito sa x. Kabaliktaran siya ng, of course, ng post increment. Yung post increment, inassign niya muna yung n1 sa x bago siya nag-increment dito sa n1. Yun. Welcome, welcome. Some more questions if you have. Wala? I think wala, no? Um, Meron tayong tinatawag din sa Java yung assignment operators. Ito siya. Um, yung una is yung arithmetic operators, yung ginawa natin. Arithmetic operators. Ayan. Pero meron tayong tinatawag na assignment operators. Yung assignment operators, ito example, yung equal symbol or equal sign. So yung purpose ng assignment operator is just assigning
a value doon sa isang variable. So, yung result niyan is of course yung kung ano yung ina-assign natin na value, yun yung magiging new value ng variable. Kasi merong instances na meron ka ditong int y equals to, initialize mo siya into 0. Pero later on sa program mo, nilagyan mo siya ng value na 5. So, inassign mo yung value na 5 dito sa y. That's why yung equal symbol, tinatawag natin siya na assignment operators. Okay? Now, sa assignment operators, pwede natin siya gawing um, plus equal to 5 something. Pwede din siya y minus um, 3. So, considered din siya na assignment operator. And it could be incorporated sa other arithmetic operator natin. Yung sa multiplication. Okay? Pwede din siya sa division, sa modulo or modulus. Okay? So, pwede din siya yung assignment operators natin na instead, yung ginamit kasi natin dito is modulo 2. Pero pwede natin siya lagyan. Halimbawa, gusto mo 3 or something. Depende yan sa'yo. So, that's why tinatawag siya na assignment operators because nag-a-assign siya ng values to a certain variable. Okay? Now, meron din tayong tinatawag na comparison operators. So, yung comparison operators, i-delete na natin to. Comparison operators. So, yung comparison operators, just testing the relationship between values or variables. So, yun yung purpose ng comparison operators. So, number one dyan is yung equal, dalawang equal symbol. Ang term niyan is equal to. Okay? Yung pangalawa is not equal. Yung pangatlo is greater than sign. Yung uh, pang-apat is less than. Yung panglima is greater than or equal to. Or yung pang-anim is less than or equal to certain variable. So it could be x, is x greater than y, or is x less than y, is x greater than or equal to y. I think this is common na ito siya kasi I think na-discuss ito sa math before. So, meron na tayong idea kung ano yung uh, parang comparison operators. So, basically, we're just trying to test kung ano yung relationship between values or variables. Kung malaki ba yung x, kung maliit ba yung x kaysa sa y, or kung malaki ba siya, or pwede siyang maging equal sa y, or is x less than or equal to y. So, yun yung mga Java comparison operators natin. Okay, so I think getting late, no? It's 10:25. So siguro dito muna tayo mag-end sa operators and we'll continue next meeting doon sa uh, yung mga if else, yung switch, yung mga loops, yung while loop, do while loop, yung for loop, yung break, tsaka continue ng mga keywords, at tsaka yung isa sa pinaka-importante is yung arrays. Okay? So far guys, sa ating um, session, meron kayong questions? Ah, yung time, we'll be posting din, mag-update lang tayo doon sa group natin or doon sa group chat natin. Okay, sige. Yun lang sa yes.
Tinatry ko mag-record. Tingnan natin mamaya kung meron siyang audio. Pero nirecord ko yung ano natin, session. Sige, sige. Yes, meron tayong group chat, no? Sige. Sige, sige. Sige, sige. Bye. Bye. Sige, welcome. Welcome, guys. Sige, bye.